Assalamualaikum, welcome back to my channel. Assalamualaikum, talos ka na sa channel ko. Sa video ito, mag-unboxing tayo ng order from Shein. So, ayun na nga mga kaayos, mag-unboxing tayo ng mga orders from Shein. So, dito sila sa likod ko. So, before that, please don't forget to subscribe to my channel kung bago ka pa lang dito. So, tamang-tama, kahapon, na-monetize na rin yung channel ko. Alhamdulillah. At saka, at the same time, dumating din yung mga orders from Shein. Yung iba nabuksan ko na pero hindi ko pa try. Pero yung tripod talaga is, hindi ko talaga siya binuksan, guys. Gusto ko talaga siya isama sa vlog ko kasi ito yung pinaka-importanting in-order ko. Ayun na nga, itong una natin bubuksan. So, ito yung model niya. So, ayan siya. Ang ganda ng tela, guys. Ang gaganda ng tela sa Shein, promise. Ang gaganda. Ayan, itry natin. So, ang next naman is ito. So, ayan, black din siya. Yes, guys, mahilig talaga ako sa black. Lahat na lang black. Ayan siya. Ito yung pantalon niya. Or jogger. Tapos, ito yung damit niya. Or hoodie, jacket. Hoodie jacket niya. Lip tint. Ayan siya, may lip tint. So, tignan natin kung ilan yung laman. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 na lip tint yung laman. So, next time, magme-makeup tayo. Diyan na si Madam. Alam nilang mag-unboxing ako. Tapos, ito naman is Benny or bonnet yan. Yan, dalawa siya. Dalawa. Ito yung picture niya. Model. Ayan. Pero iba yung print na dumating. Bagay siya sa pang-hijab. Bagay din kung dito lang sa bahay. Ganyan. Tapos, ang next is medyas. Nag-order din ako ng medyas. Ito siya. Ayan. Hindi ko nga alam kung ilang piraso to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 7 pairs of socks. Ayun, nag-English siya. Ang ganda ng tela. Promise. Ito naman, guys, isa. Ito naman siya is waist trainer. So, yes, waist trainer. Mag-exercise ako, tapos gagamitin ko to siya. Pampaliit ng tiyan, para naman mag-sexy tayo ng konti. Sexy talaga. So, ito siya. Iyan siya. Ang ganda talaga. Nagkasya sa akin. Kasi stretchable siya. Sige, try ko siya kahapon. So, ayun. Muntik na. Akala ko hindi talaga magkasya. So, ayun, buti na lang nagkasya talaga siya. Ang ganda talaga ng tela. Parang ang tibay-tibay, promise. Ayan. Waist trainer siya, guys. Waist trainer. Para naman mabawasan yung mga bil-bil natin. Tapos ito na yung pinaka-favorite ko. Pero ito na yung pinaka-hihintay ko, guys. Buksan na natin siya. Oh, ganito pala siya. Akala ko, guys, sa picture sobrang laki. So, may kasama siyang ganito. Wala na ba? So, wala na. Dito muna
na yung carton niya. So, andito, meron dalawang cellphone holder. Yan. Tapos, matagal na kasi akong nagbe-video kahit saan ko na ilalagay yung cellphone ko para lang makapag-shoot. Katulad nito, nasa mesa lang pinatong, tapos wala talaga akong tripod. Tapos ito, akala ko malaki. Akala ko sobrang laki. Tapos maliit lang pala siya. And then, itry natin. So, ayan, kung hindi magkasya yung cellphone is may adjustment siya dito. Pwede mo siyang i-adjust dito. Katulad din itong isa. Pwede mo siyang i-adjust ganyan. So, ayan, hindi ko na mailalagay yung cellphone ko sa kung saan-saan, saang sulok, mayroon na akong lalagyan. So, ayun lang mga kaayos. Salamat sa pagsama niyo sa akin sa pag-unbox sa aking new tripod. Sa panonood ninyo. Thank you!